Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Yun, so bali long time no vlog ano. And basic wiring diagram lang tayo kung paano mag-install nitong ating voltmeter na may oras at may temperature. So bali tatlong wire lang yan guys. Napakadali lang yan. At ang daming nag-request nito sa atin, no? So paano may mga nagtatanong kung paano daw mag-wiring ng voltmeter na may oras at saka temperature. So napakaganda nitong voltmeter na to guys, ano? Voltmeter na siya and may orasan na siya at saka may temperature pa siya. So napakadali lang naman ito, tatlong wires lang nito. So kung napanood nyo kung paano tayo mag-install ng voltmeter sa ating motor, which is yung 2 wires, so ganun lang din to. And meron lang konting kaibahan sa color coding ng wire. So mapapansin nyo dun sa naunang voltmeter, which is yung 2 wires lang. So yung black dun guys, yun yung ating ground, and yung red is yung positive. So pagdating naman dito, kulay green yung ground nya. So medyo ano nyo lang na huwag kayong palito. And okay, so yun, umpisa na natin, no? Direct to the point na tayo. Dito na tayo agad sa susian mag-umpisa kasi nga napakadali lang naman i-install nito. So yun na yun. So sa battery meron tayong negative dyan. So yung gamit nating ground, wire color coding ng ground is kulay green, which is yung common or yung gamit ng nakararami. So meron tayong negative at positive. Okay, so kapag yung motor nyo is 4 wires and ganito yung color coding, so napakadali lang i-install. And kung motor nyo naman is 2 wires, bali for example dalawa lang yung wire niyan, matatanggal lang itong CDI at saka yung ground. So bali ganun lang, may iwan lang yung positive and accessory wire. Okay, so explain muna natin yung 4 wires. So sa 4 wires meron tayong green, negative, and meron tayong black na may white. Yan yung ating CDI or kill switch. Siyempre meron tayong red dyan. Yung red na yan from positive terminal ng battery, tatawid dyan sa fuse pupuntang susian. Lagyan muna natin ng off. Ignition switch. Ayan. So sa ignition switch natin, kapag sinusi mo yung source na galing sa battery or yung positive source na galing sa battery natin, lilipat lang yan dito sa ating accessory wire. Kaya nabanggit ko kanina na ganun lang yung function ng 2 wires. So tanggalin mo lang itong dalawa na to. Ayan. Ganun lang yung function ng 2 wires. Usually yung mga 2 wires guys, yung mga 2 wires na ginagamitan ng yung mga brand na ginagamitan ng 2 wires is Yamaha and Suzuki. And mayroon pang iba. So bali ganun lang naman yung function nya. At syempre yung last, yung ating kulay black, yung accessory wire na tinatawag. Sa mga 2 wires nga pala, red is positive and accessory wiring sa Yamaha is kulay brown, sa Suzuki is kulay orange. Okay, so balik tayo sa ating tutorial. So dahil nga mag-install tayo nitong ating voltmeter na may time and temperature, automatic magko-connect tayo niyan dito sa ating accessory wire. Sa accessory wire guys, kahit na paulit-ulit na lang, napakaraming nakakonect niyan. Nandiyan na yung headlight, brake light, tail light, busina, flasher at iba pa. Kasi nga accessory, di ba? So hanapin natin yung kulay black nitong ating voltmeter. Yan, yung kulay black wire, i-connect natin yan dito sa ating accessory wire. So kapag na-connect na natin yan, hanapin naman natin yung kulay red niyan, direkta yan sa ating positive terminal ng battery. Or pwedeng ipagsama nyo na siya dito sa may red wire ng ating ignition switch. Ayan. And syempre yung last is yung ground. So yung ground, napakadali lang yan. Tap nyo yan sa ating chassis or sa negative terminal ng battery, pwede rin. Pero mas maganda sa chassis. Ayan. So master, paano yun? But may nakadirektang positive wire sa positive terminal ng battery. So hindi naman siya gagana guys kapag hindi naka-on yung susi, kasi meron siyang konektado na wire sa ating accessory wire, which is itong wire ng kulay black. So kapag in-on mo, dun pa lang siya iilaw. Yan, hindi naman siya iilaw kahit na may konektado siyang wire dun guys, ano. So bali, ayun, ganun lang siya kasimple. No? So ganun lang siya kadali. And syempre,
pagka mag-install kayo nito, discard nyo na kung saan nyo ilalagay. At habaan nyo na rin yung wire, ano, mas maigi, mas mahaba, at saka pagka nag-install kayo, intact, kailangan intact, fit, kumbaga, para walang galaw, walang loose connection. At saka ilagay nyo sa safety na lugar yung wire nito, yung hindi mababatak. Baka mamaya nag-install kayo at niliko nyo yung manubela, siyempre dahil nga may wire sa loob yan nabatak, so natanggal, ayun, magbabaklas na naman kayo. And dito naman sa ground guys, mas maigi, itornilyo nyo to. Bili kayo ng terminal pin, yung ganito ang itsura, ayan, may mga nabibiling ganyan, ano. So ilagay nyo lang yung wire dito, tapos itornilyo nyo na. Mas maigi ganun, huwag nyo ipupulupot yung wire sa chassis, kasi mas maganda intact, fit, para yung source diretso. Ayan, bali ganun lang kasimple guys. Sa mga 2 wires naman, ayun, tulad nga sinabi ko, tanggalin nyo lang yung dalawa, kasi nga 2 wires lang naman yung ignition switch nyo. So yung scenario ganun lang din, positive terminal, labas is accessories wire na. So connect nyo yung black, yung red sa positive terminal ng battery, yung green sa chassis or ground. So napakadali lang guys, ganun lang kasimple. Sa mga nagtatanong, ito na po yung sagot. And kayo na mismo, kayang-kaya nyo na ikabit or i-install sa motor nyo sa napakadaling paraan, kahit hindi nyo na, or kahit hindi na kayo pumunta sa shop para magpa-install. Okay, ayun, ano pa ba? And para sa akin dito naman sa temperature nya, okay din naman yung temperature nya guys, kasi nga at napakamura nga lang pala nito sa Shopee, ano. Tinignan ko yung price nya, napakamura lang. So pili na kayo yung magandang brand, at hanapan nyo na lang ng magandang lugar. So bali may button siya dito, baka mamaya bumili kayo and hindi nyo alam, may button siya dito nyo masiset yung time, no? Pwede nyo kasing iset yung time guys. At saka ano ba yung kinagandahan nito? Yung kinagandahan nito, kahit na for example na iset nyo na yung time and pinatay nyo, tapos inon nyo, yung time nito nandun pa rin, nakasave na, no? Hindi na kayo magsiset pa ng magsiset, kasi nga guys, namamatay yung ating voltmeter, gawa nang nakakonect siya sa ating susian. So kapag ka inon mo, yung time niya is consistent, nandun pa rin, and hindi siya magbabago. Kung ano yung sinet mo, ganun pa rin, tuloy-tuloy siya, ano bang tawag dito, nakasunod siya sa ating time zone. Yun, so napakaganda lang nito. Bali hanggang dito lang siguro guys, ano. Sana may natutunan kayo, at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.